subscribe sa aking channel, please subscribe, mura na kayo, and hit the notification bell para updated ka sa mga video na pinapost ko. Ang gagawin natin ngayon ay magmumukbang tayo ng Litson Baka! Trending siya ngayon. Meron po tayong Litson Baka, buko pie, coke, tapos po kanin. Kain na po tayo! Ito po. Huwag po kayong mag-alala. Naghugas po ako ng kamay. Bango. Bango. May sausawan po rin siyang kasama. Tara, kain na po tayo. Ang pala. Unang subo po. Sarap. Guys, ako lang po mag-isa ngayon. Wala po si Kabuko. Kasi po, wala po sila. Umalis po sila. Kaya ako lang po mag-isa ngayon. Sarap. Opo. Balita ko guys, sikat daw to ngayon eh. Pupupay naman po tayo. Alam mo ba guys, favorite ko to. Fight lang. Shout out ka. Shout out po kay Lola Luz, Tita Alaysa, Tita Joy, Aliyah,
Tagal mo nang walang... Tingin nyo guys, kung mababa ako, bumaya. May kamay. May kamay. Sino yun? May bumubunot eh. Babatin ko na lang. Nasa telephone isang game. Siguro 3 buko pie, tas 3 mango. Ano masarap? Buko pie. Sarap din naman yan ah. Tama. Mango pie ba? Peach. Sabi ko, it's mango pie. Hindi mo gusto? Gusto. Mm. watching, at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe, mura ng aye, and hit the notification bell para updated ka sa mga video na